Nagbigay na ng paunang bayad ang Camarines Norte Electric Cooperative o Canoreco ng halagang 7 milyong piso bilang paunang kabayaran sa kabuuang 13 milyong piso sa pagkakautag ng Kooperatiba ng Kuryente sa bayaring buwis sa pamahalaang panlalawigan. Ito ang nabatid mula kay Canoreco General Manager Sandro Gisjata sa harap ng ginagawang maigting na kampanya ng kasalukuyang Padilla Escucha Administration ng pangungulikta ng buwis sa layuning madagdagan ang income ng Kapitolyo. Ayon kay GM Gisjata, nagsusubikap ang pamunuan ng Kooperatiba ng Kuryente na makumpletong babayaran ang naturang napakalaking pagkakautang sa franchise tax dahil sa ito ay obligasyon ng Canoreco sa gobyerno. Aniya, sa ngayon ay may ginagawa na silang mga hakbangin kung paano at kung kailan nila mababayaran ang nalalabing 8 milyong pisong utang sa buwis ng Kooperatiba ng Kuryente sa pamahalaang panlalawigan. Nakikipag-ugnayan na sa administrasyon ni Gobernador Dong Padilla ang pamunuan ng Canoreco upang maipabatid ang schedule ng payment sa natitira pang utang ng Canoreco sa Kapitolyo. Ayon sa pahayag ni General Manager Gisjata, batay sa impormasyon, lumubo ang utang ng Canoreco sa buwis sa Kapitolyo dahil sa hindi nagbabayad simula pa noong panahon ng nakalipas na General Manager ng Kooperatiba. Sa ngayon ay pinaigting ng kasalukuyang administrasyon ang tax collection sa layuning patasin ang kita ng pamahalaang panlalawigan. Samantala, ikinatuwa naman ni Bukal Paul Gache, ang chairman ng Sangguniang Panlalawigan sa Committee on Public Utilities, ang nabanggit na pagbayad ng Canoreco sa utang nitong buwis sa pamahalaang panlalawigan. Yan po ay kaugnayan doon sa mag-apply nila ng renewal ng kanila pong franchise. At alam naman ninyo, by 2028 ay yung panahon ma-expire na ang franchise ng Canoreco. Now, tungkol naman po, siyempre nag-clear sila at napag-alaman po natin na meron sila ng hindi pa nababayaran. That was during the time ni GM Canlas na hindi nagbayad-bayad ang Canoreco dito po sa franchise nila. So, that was, kung hindi pa po nagkakamali, that was 2012 to 2018. Now, ngayon po ay nagbayad na rin po ang Canoreco. Less lang po dun sa kanila pong penalty at saka interest. At sa pagkakapong yun, ay sa pagpunilan, sila po ay naghihingi ng waiver o kaya naghihingi ng amnesty doon sa nasabi pong sinasabing bayaran. Pero nevertheless, ang pagpunila ay siyempre babayaran din nila kung talagang hindi naman pagbibigyan ng province ng Camarines Norte, babayaran naman nila. Kaya lang, naghihingi po sila. Kasi matutoy ang kanila po ng finances nila. Well, kung ako ang papanin ko, mas gusto ko na yan. May nabayad sa atin, isa naman sa wala. Pangalawa, at least may pumasok ng pera sa Kapitolyo. Pangatlo, makiklear naman ang Canoreco. Pag makiklear sila ng mga obligation, kung kakunin natin, kung pagbibigay yung amnesty yun, makiklear sila. Well, at the same time, mapapadali yung kanila pong apply for renewal. Matatandaan ang naturang usapin ng utang ng Kooperatiba ng Kuryente ay una nang ipinabatid sa Sangguniang Panlalawigan para naman sa kanilang mga kaukulang hakbangin. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Vera, MBTV News.